Tabangi ko ninyo, mga dudong maganda yun. Naunsa naman ko, day. Uy. Unsa man? Gusto ka mag-adot tag doktor? Unsa na doktor? Unsa na doktor? Ang doktor! Nandun sa tinod lang, na-adlock na ko sa mo. Naunsa ka, uy. Nagak na ka? Sa asa? Naunsa ka ba? Anong kaingon anak ka? Unsa? Atay, ni mata siya ingon, nag-ingon ani na siya galit matulala niya magyaw-yaw. Bago kung mata naka-lipstick. Style man nimo. Mata ka. Wala pa Sana wala nakamata, huwag yan pong duster. kapangayuan naka-lipstick na. Gabi na yung... Gabi na yung yo-yo gabi. Napa siya pa walkout na lang malita. Ang sarap pag-lockdown mo, kahit tagpa ng ulan. Wala siya niya. Palala na siya. Okay na siya yo-yo. Nag-board na ko ba? Gusto ko mahimong kalmigas. I'm so happy. I'm perfectly fine. Fucking good. Dahil nanood lang, na-adlock na ko. Di tago. Tago na. Isa pa katawan mo. Isa pa. Na, promise. Pag nagdumadunggan mga kuan na katawan mo. Ay, basta na. Ay mo itong langgam. Ako pero Abi ginawa day nga. Abi yun ako nga, marag kaniba ako ang paminsal diri kay pang retreat gani. pang sa? Retreat. Retreat? Lahi mag-epekto sa imo day. Daghan kay nakauyon diri si mong dapit. For one day. Tisingin niyo mga bulan. Gusto mo may nani? Uyo mo diri. Labaw, may pasaal pa sa cleaning dito sa asa kong dapit. Lipay kayo. Labaw pa mo ning rehab. Rehab ning dapita. Ani na lang day. Magdula na lang ta para makakwarta ta. Gusto ka? Mabalan? Basta kwarta sa mana. Oh, see? Nakaitudlo sa imo. Kajot lang. I-install siya na ako nga game. Kani nga game, nay ads. ads yarn. Bitaw, nakoy nabalaan nga dula nga i-install karon niya makakwarta ta. Nara, nakoy link nga gi-provide ay. Provide po nato ni para sa tagatan-aw sa tawaday. Click lang nato para mag-download. I-notify ka nga i-trust ni nga app. So, allow apps lang nita. Okay. So, okay, wala pa man tayo account. Registered ha. Pag mag-register, pwede na ka mo login pero karon magpatudlo sa ako sa akong amigo. So, ito, maraming games dito na pagpipili. Pinakauna, paano mag-withdraw dito, ito. So, click mo lang ito, yung amount. So, sa first, open mo lang dito is meron kang 5 coins na libre. So, bale dito, yung minimum withdrawal is 300 pesos. Pero dapat may remaining coins na 110. So, dito, bind mo lang yung GCash number mo, tsaka click mo lang yung withdraw. Cash in naman, dito. So, may pipilaanan, 100 pesos, 200, 500. So, kung di ka pa marunong mag-cash in, click mo lang itong cash in, auto cash in. Diretso yan sa YouTube. So, dito, meron din paano mag-agent. Pwede ka rin kumita by referring friends. Dito, kumita na ako ng 33,000.
So copy mo lang yung link. Ganun. So ganun lang bro. And mas legit na legit to. So dali lang laruin. So meron tong commission top daily din. So ito. Loading ba siya? So yun, kumikita sila ng 6,000 to 600 everyday. So yun lang bro, hint na lang yun. So pwede mo na yun yung i-edit mo yung nickname mo dito. Dito, punta ka lang dito. Okay. Tapos bind mo yung Gcash mo. Okay? So yun lang.